Magandang araw mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Oben. Nakatira dito sa Abuyog, Leyte. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang aking karanasan patungkol sa mundo ng kababalagan. Marami na pong kwentong karaniwan na tinatawag nating kababalaghan ang mga naririnig ko tungkol sa mga aswang, multo, engkanto, mangkukulam at maging ang mambabarang, agimat at marami pang iba. Madalas ay dahil lang iyon sa malawak at malikot nating kaisipan o di kaya naman ay mga naririnig kong kwento ng aking mga ninuno sa tuwing nagiinuman sila at nagtatagisan kung sino ang pinakamagaling na antingero at kung paano nila natatalo ang mga nakakalaban nilang mga aswang, mambabarang, hari ng mga engkanto at iba pang mga nilalang. Nangyari ito kalakbay dekada 80. At ng mga panahong iyon ay kasalukuyan pa akong sinasanay ng aking ama sa pag-aaral ng mga kaalaman sa kanan at kung ano ang iba't ibang tawag ng mga mutya at agimat na kanyang tangan. Hanggang sa isang gabi noon, nasa kasarapan na ako ng pagtulog. Nang bigla na lamang akong managinip ng dalawang ahas na nag-aaway sa harapan ko. Yung kulay ng ahas kalakbay ay isang kulay puti at isang kulay berde. Noong una'y takot na takot ako at pilit na umiiwas sa dalawang dambuhalang ahas na nagtatagisan kung sino ang mananalo sa kanila ng mga oras na iyon. Subalit kahit anong pag-iwas ang gawin ko, ay hindi ko alam kung bakit tila ba hindi ako nakakalayo sa dalawang ahas na iyon. Hanggang sa makita ko na lang na may pinag-aagawang kulay puting malit na bagay ang mga ahas. Kaya sinipat ko pa iyon ng maigi noong tumalsik iyon papunta sa kinatatayuan ko. Noong unay buong akala ko ay isang perlas iyon kalakbay. Pero habang patagal na ng patagal na tinititigan ko ang bagay na kulay puting bilog, ay doon ko lang napagtantong parang holen iyon. Kaya pinulot ko iyon. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang ako nilingkisan ng malaking ahas na kulay puti. Kung kaya abot langit ang kabang nararamdaman ko noon. Dahil sa pakiwari ko, ay parang totoong nangyari iyon sa akin at hindi isang panaginip. Hanggang sa naramdaman ko na lang na pasikip na ng pasikip ang paglingkis sa akin ng ahas. At pahirap na ng pahirap ang paghinga ko. Na para bang ilang sandali na lang ay mababali na ang mga buto ko sa katawan. Pilit akong humihingi ng tulong ng mga oras na iyon dahil sa nagbabaka sakali akong may makakatulong sa akin. Maya-maya pa ay bigla na lang akong nakaramdam ng malakas na pagyugyog sa katawan ko. Hanggang sa isang sampal sa pisngi ko ang siyang nagpabalikwas ng gising sa akin. "Anak, ayos ka lang ba?" Bungad na tanong sa akin ng aking ama nang magising ako at napahawak sa pisngi. "Sino po ba naman na magiging maayos, tay? Kung bigla na lang may sumampal sa'yo." Wika ko sa aking ama. "Pasensya ka na, anak. Binabangungot ka kasi kaya sinampal na kita. Hindi ka kasi magising-gising noon nung yugyugin ng nanay mo ang balikat mo." Paghingi ng paumanhin sa akin ng aking ama. Kaagad niya naman akong tinanong kung ano ang napanaginipan ko. Kaya sinabi ko sa aking ama na nanaginip ako ng ahas na nag-aaway at may nakita rin akong bagay na kulay puti. At sa tingin ko ay iyon ang naging dahilan ng pag-aaway ng dalawang dambuhalang ahas. "Mutya ng ahas ang bagay na nakita mo, anak." Wika ng aking ama at napatampal sa noo. Nagtataka naman ako kung ano ang ibig niyang sabihin na mutya ng ahas. Dahil sa pagkakaalam ko, ay wala naman siyang hawak na mutya ng ahas. Kaya paanong nasabi ng aking ama na mutya ng ahas iyon? "Tay, ano pong ibig sabihin yung mutya ng ahas?" Tanong ko sa kanya. Sinabi naman ng aking ama na marahil ay signos iyon na may paparating sa buhay ko. Kung kaya na naginip umano ako ng ganong klase. Kinaumagahan, habang naggagapas na ako ng palay ay may nasipat akong kulay puting bagay na nasa lupang hindi kalayuan sa kinatatayuan ko. Kaya naman sandali ko iyon tinignan at pinulot. Noong unay ang buong akala ko ay itlog lang iyon ng mayan na ibon. Pero nung hawakan ko na iyon, ay napag-alaman kong matigas iyon na kasing tigas ng bato. Nagulat naman ako nang bigla akong tawagin ng aking ama. Kung kaya kaagad kong ipinasok sa bulsa ang bilog na bagay na napulot ko. "Kanina pa kita tinatawag, anak. Ano bang ginagawa mo't nakatayo ka lang doon?" Tanong ng aking ama.
Sinabi ko naman sa kanyang may nakita akong kulay puting bilog na noong una ay akala ko ay itlog lang iyon ng ibon. Talaga? Nasaan ang nakita mo? Patingin nga ako, anak. Kaagad ko namang ipinakita sa aking ama ang napulot ko. Nang walang ano-ano, ay nakita kong bigla na lamang nanlaki ang mga mata nito habang nakatitig sa hawak-hawak ko. Ilang sandali pa ay nagwika ang ama ko ng, "Magmadali ka, anak. Kunin mo na ang mga gamit mo at umuwi na tayo sa bahay." "Ha? Teka lang po, tay. Hindi pa po tayo tapos sa ginagawa natin dito. Bakit ho ba kayo nagmamadali?" Tanong ko naman sa aking ama. "Sa bahay ko na ipapaliwanag, anak. Basta magmadali ka na at nang makauwi na tayo." Saad niya pa sa akin. Makalipas lang ang ilang sandali ay kapwa naglalakad na kami sa gilid ng daanan. Napansin kong tahimik lang ang aking ama at hindi ito't kumibot nagmamadali ng maglakad. Nang makarating na kami sa bahay, ay kaagad na pumasok ang aking ama sa loob ng kwarto at maya-maya pa ay lumabas na itong may bitbit na maliit na libreta. Tapos ay mabilis na pinalapit niya na ako nang makaupo na siya sa balkonahe. "Bakit po, tay? May ipapagawa po ba kayo sa akin?" Tanong ko sa aking ama. "Akin na iyang napulot mo, anak." Anya pa sa akin. Kaagad ko namang iniabot sa kanya ang maliit na bilog na napulot ko. Nang mahawakan niya na iyon ay nakita ko nag-usal ng orasyon ng aking ama at iniihip iyon sa buong katawan niya. Inihipan niya rin ako at pagkatapos ay nagsalita siya ng, "Anak, itong nakita mong sinasabi mong akala mo itlog ng ibon ay isa itong mutya ng ahas." Paninimula niyang sabi. "Kaya kita pinamadaling umuwi kanina dahil nararamdaman kong marami ang nag-aabang sa'yo at nagnanais na makuha ang hawak mong mutya. Kaya naman hayaan mo ako't ibaon natin sa kanang braso mo ang mutyang ito. Dahil alam kong ipinagkaloob ito sa iyo ng kalikasan." Dagdag ng wika sa akin. "Ano po? Pero bakit niyo naman ibabaon sa braso ko yan, tay?" Wika ko naman sa kanya. Nang sa ganoon ay wala nang magtatangkang agawin sa iyo ang mutyang ipinagkaloob sa iyo ng kalikasan. Dahil kung hawak-hawak mo lang yan, hindi tayo nakakasigurong hindi makukuha ng mga nasa kaliwa at kapag nakuha na nila ang mutyang hawak mo, paniguradong gagamitin nila sa kasamaan iyan. Tugon naman ng aking ama sa akin. Matapos ipaliwanag sa akin ng ama ko kung para saan ang mutya ng ahas at kung bakit marami ang nagnanais na makakuha noon, ay nagpasya na akong ibaon na lang ng aking ama sa kanang braso ko ang mutyang nakuha ko. Makalipas nga ang ilang oras ay natapos na siya sa ginagawa niyang pagbaon sa katawan ko ng mutya. At magmula nang ibinaon na sa katawan ko ang mutya kalakbay, ay hindi ko lubos sa kalain na dito na mag-uumpisa ang kakaibang mga bagay na nakikita at nararamdaman ko. Gaya na lang ng isang hapon ng kalakbay. Habang nag-iigib ako ng tubig ay bigla na lamang akong nakakita ng matandang hukluban na nagkukubli sa likuran ng puno ng baleteng daraanan ko pauwi sa bahay. Matalim iyong nakatingin sa akin at walang humpay ang pagtulo ng mga laway nito. Mahahaba rin ang mga kuko nitong nangingitim na at kulubot na nagpupuknatan ng balat. Alam ko na mga sandaling iyon na hindi pangkaraniwang tao ang matanda. Kaya malayo-layo pa lang ako sa kinaroroonan ng matanda ay nagsalita na ako ng, "Manang, nakikita kita. Wala ho akong gagawing masama sa iyo. Kaya sana ay paraanin mo ako. Dahil nag-iigib lang ako ng tubig para may pangsaing ang aking ina." Sad ko nang hindi tinitignan ng matanda. Pero sa totoo lang kasi kalakbay, sa maniwala man kayo't sa hindi, napakapangit at nakakapanindig balahibo ang itsura ng matanda. Kaya naman kahit ang lakas ng kabog ng dibdib ko ng mga sandaling iyon, ay hindi ako nagpahalata at dire-diretso lang ako sa paglalakad. Nung tuluyan na akong makalapit sa matanda, ay naamoy ko na ang umaalingasaw at napakabahong amoy na nanggagaling sa kanya. At para iyong amoy na bubulok na patay ng dagang matagal ng naburo. Nakakasulasok naman ang amoy ng matandang ito. Wika ko sa aking isipan habang nagmamadali ng maglakad palayo sa kinaroroonan ng matanda. Nakahinga lang ako ng maluwag noon kalakbay. Nang makalayo na ako at nang sipatin ko siya sa gilid ng mga mata ko, ay wala na ang matandang iyon. Pagkarating ko sa bahay ay agaran ko nang ikinuwento sa aking ama ang tungkol sa matandang nakita ko sa may balite.
Nagulat naman ako sa kanyang sinabi. Dahil ang sabi ng aking ama ay aswang umano ang matandang iyon. Kaya nagpaparamdaw raw sa akin ng aswang na iyon dahil sa pagnanais nitong makuha ang nakabaon na mutya sa katawan ko. Subalit sa kabutihang palad, ay nakita ko ang aswang kung kaya hindi na natuloy ang sana'y binabalak nitong biktimahin ako para makuha niya ang mutyang nasa katawan ko. Mabuti na lamang anak at nabuksan mo rin ang pangatlong mong mata. Hindi ka na mahihirapan pang makita ang mga nilalang na nagbabalak sa iyo ng masama. Wika ng aking ama sa akin nang magsandok ito ng pagkain. Maganda ka mamaya anak. Nararamdaman kong may bibisita sa iyong nilalang mamayang gabi. Nagulat naman ako at napatingin sa aking ama at nagtanong ng, "Sino ang bisita?" "Wala naman po akong inaasahang bisitang darating mamayang gabi eh." Tanong ko dahil wala naman talaga akong inaasahang bisitang dadalaw sa akin mamayang gabi. Nakita ko namang ngumingiti-ngiti lang ang aking ama at pagkatapos ay inaya na kami nito maghapunan ng maaga. Para maaga umano kaming makapagpahinga at makapaganda. Naguguluhan man ako sa sinabi ng aking ama kalakbay. Hindi ko na lamang siya pinansin at kaagad na lang akong umupot nag-umpisa ng kumain. Makalipas lang ang ilang oras ay nagpahinga na ako sa higaan. Nang bigla na lamang ako nakarinig ng malakas na kalabog sa taas ng bubungan na parabang naghahabol ang malalaking pusa. Kaagad naman akong napatayo dahil sa gulat at akmang lalabas na sana ako ng kwarto. Nang walang ano-ano ay bigla na lamang akong nakarinig ng malakas na huni ng wakwak sa di kalayuan sa gilid ng bahay namin. Itay, may aswang po." Nagkukumawag kong wika sa aking ama. Nang makatakbo ako papunta sa sala at naabutan kong sumilip sa may siwang ng bintana ang aking ama. Sumenyas naman ito sa akin at kaagad na iniharang ang isang daliri sa bibig niya at huwag umano akong maingay. Tapos ay may itinuro siya sa labas ng bahay. Nagmadali naman akong lumapit sa aking ama at sinilip ang kung anong bagay na itinuro nito sa labas ng bahay. "Nakikita mo ba iyong nakita ko anak?" Bulong ng aking ama at inginusupa nito ang nilalang na gumagalaw sa labas ng bahay namin. Nagulat naman ako at nalaki ang aking mga mata kalakbay nang makita ko ang matandang babaeng hukluban. Nakakubli iyon sa may puno ng nyog na nasa gilid ng aming bahay. Nakadapa ito na animoy asong mananakmal. Habang nakaharap iyon sa gawin namin at sumisingot-singot pa iyon sa hangin na parabang may hinahanap. Nang mga oras na iyon kalakbay, ay talagang kinilabutan at nanghilakbot ako sa nakita kong itsura ng matanda. Dahil sa buhaghag ang buhok nito na animoy walis tambong nagtataasan. Pulang-pula din ang mga matang nagbabaga sa dilim at matalim iyon na nakatingin sa gawin namin. Nakanganga ito at walang humpay ang pagtulo ng malalapot na likidong laway. "Itay, yan ba yung sinasabi niyong aswang?" Bulalas na tanong ko sa aking ama. Kaagad naman tumango ang aking ama at nagsabi ng, "Tara, labasin natin ang aswang na iyan anak." Nang sa ganon ay makikita niya ang hinahanap niya. Wika ng aking ama at mabilis na iniabot sa akin ang buntot ng pagi at ang bensol. "Kapag nagtangka na lumapit sa iyo ang nilalang na yan, huwag kang mag-atubiling hambalusin ang hawak mong buntot ng pagi o kaya'y saksakin mo ng bensol. Maliwanag ba?" Wika ng aking ama habang isinusukbit ang mahabang itak na pamana pa ng aking lolo sa aking ama bago ito namatay. Tumango naman ako at sumunod sa aking amang nagmamadaling maglakad palabas ng bahay. Saktong pagkalabas namin ng bahay kalakbay, bigla na lamang kaming napatras ng walang ano-ano ay nilundagan kami ng aswang. Mabilis ko namang hinambalos iyon ng buntot pagi habang ang aking ama naman ay ipinangharang ang kanyang hawak na itak para hindi siya maabot ng mga nagtutulisang kuko ng aswang. "Punyemas kang aswang ka. Talagang ang lakas ng loob mong sumugod dito sa bahay namin." Galit na wika ng aking ama't malakas na itinulak niya ang aswang. Pagkatapos ay mabilis na hinugot ang itak sa lagayan nito at mabilis na hinataw niya ang aswang. Sadyang napakalakas ng aswang at maliksi. Kung kaya mabilis itong nakailag at hindi natatamaan ng itak sa bawat pagtaga ng aking ama. "Talagang ginagalit mo kung lintik ka." Nang gigigil na sigaw ng aking ama. Akmang susugurin na sana ng ama ko ang aswang. Subalit mabilis iyon lumundag ng napakataas papunta sa akin. Nagulat naman ako nang malundagan ako nito at kasabay noon ay ang pagbaon ng mga matutulis na kuko nito sa aking braso. Kung saan na nakabaon ng mutya. "Itay, tulong! Tulungan mo ko, tay!"
Nahintakutang hingi ko ng tulong sa aking ama. Kaagad naman sinaksak ng aking ama ng itakang aswang. Ngunit sadyang determinadong makuha ng aswang ang mutya sa akin. Kaya wala itong pakialam kahit na pinagsasasaksak na ito ng aking ama. "Layuan mo ang anak kong aswang ka!" Galit na sigaw ng ama ko. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang aswang at marin siyang hinawakan sa leeg nang siya naman ang balingan ng aswang pagkatapos ay mabilis na inihagis. Rinig ko ang malakas na pagbagsak ng aking ama sa lupa at ang mahinang pag-ungol nito dahil sa sakit na natamo. At sa nakita ko ay bigla na lang nag-init ang aking pakiramdam hanggang sa hindi ko na namalayan na nagpambuno na pala kami ng aswang. Kalmot sa braso at kagat sa balikat ang tinamo ko sa nilalang. Subalit hindi ko yun ininda, Kalakbay. Dahil mas nanaig sa akin ang galit ng masilayan ko kung paano inihagis ng nilalang ang aking ama at kung paano nasaktan nung tumilapon siya sa lupa. "Hayop kang aswang ka. Makikita mo ang hinahanap mo. Papatayin kita ora mismo." Galit na sigaw ko sa nilalang at kaagad na inihanda ko ang aking sarili nang makita kong lulundagan na naman ako ng aswang. Eksaktong paglundag niya sa akin ay isang pagtarak ko ng bensol sa kanyang dibdib. Kung kaya tuluyan na itong dumagan sa katawan ko at siyang pagbaon ng mariin na hawak kong bensol sa dibdib ng aswang. Dahan-dahan naman itong umatras at umangin ng napakalakas na para bang isang kalabaw iyon. "Ano, kaya mo pa? Halika rito at lumapit ka sa akin, aswang ka." Paghamon ko sa nilalang. Nakaramdam na rin ako ng panghihina ng mga sandaling iyon, Kalakbay, dahil sa natamo kong mga sugat at kalmot na naging sanhi ng pagtalsik at pag-agos ng dugo ko kanina habang naglalaban kami. Dahil sa tuwing naaabot ng kuko ng aswang ang braso ko, ay mabilis na kinakalmot niya iyon. At kapag naman nagpapambuno kami, ay mabilis na kinakagat ng aswang ang braso ko. At nung ako mang susunggabang ko na sana ulit ang aswang ng walang ano-ano, ay bigla na lamang iyong bumagsak sa lupa. Tapos ay nangingisay-ngisay at bumula ang bibig na para bang nalason iyon. Dali-dali naman akong lumapit sa aking ama at tinanong ito. Pagkatapos nun ay dali-dali naman akong lumapit sa aking ama at tinanong ito ng, "Tay, ayos ka lang ba?" Pag-aalalang tanong ko dito, nang paika-ikang maglakad siya papalapit sa aswang na nakahandusay. "Ayos lang ako, anak." Anya pa sabay tapik sa balikat ko. "Anong nangyari sa nilalang na yan, tay? Bakit bigla na lang bumulagta sa lupa?" Tanong ko pa rito. Ipinaliwanag naman ng aking ama at anya pa, nang dahil umano sa bensol na hawak ko, kung kaya nang hina ang katawan ng aswang at bigla na lang itong bumulagta sa lupa. Sapagkat ang bensol ay may laso na pangpahina sa sistema ng katawan ng nilalang. Mabilis umunong kumalat ang laso ng bensol sa katawan nito. Kung kaya bigla na lamang iyong bumulagta sa lupa at bumubula-bula ang bibig nito. Habang tinititigan namin ang aswang, ay dahan-dahan na iyong nanigas hanggang sa nalagutan na ng hininga. Matapos ang pangyayaring iyon, Kalakbay, ay nalaman naming taga-ibang baryo ang aswang na sumugod sa amin ng gabing iyon. Kaya naman umakyat kami sa bundok at doon ay naghukay ang aking ama ng lagpas tao at inilibing niya ng patobang bangkay ng aswang. Nang sa ganon raw ay hindi na muli pa iyong mabubuhay. Nag-usal din ang aking ama ng orasyong pangselyo sa libingan ng aswang para walang ibang nilalang na ang makalapit at magtangkang hukayin ng bangkay nito. Hindi naglaon ay sumunod na rin ako sa landas ng aking ama bilang antingero at albularyo. Marami na rin akong nagagamot ng mga sakit na hindi kayang gamutin ng doktor. Katulad na lang ng mga nabarang, na engkanto, inaswang at marami pang iba. Magpas hanggang ngayon, Kalakbay, ay patuloy pa rin akong nanggagamot dito sa baryo namin at sa iba pang karatig baryo. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, mga Kalakbay. Maraming salamat.